Yun guys, sa mapagpalang gabi po, overnight shoot po kami. Yun, dito po kami sa Barangay Binday, San Fabian, Pangasinan. Good evening po. Yun, nasa Binday tayo with the Pisag Boys. Yan. Uy Bon, ano mo, baka naka ano yan. Ano guys? Labrador guys. Kaya dito Bugi. Bon, kailangan kita po. Huwag kami nga sugar. Pagka-sample niya po, Bon. Hawa ka ba? Sugar. Likot? Ano nga lang? Yan kakagat, labrador yan. Mabait yan? Ano naman yun? Sugar na kung wag. First time ng lalaki po? Hindi, yung babae ang first time. Tayo sumampa. Saan pa, boy? Boy ka! Bakit? Dito! Yan! Sige, isang pa! Magkakuhalin! Istrip mo naman ako! Nabagis ako, loko-loko kayo, ulak kita. Lalaki tayong dalawa. Wala ka pala, boy, ha? Ang laki-laki mo, bakla. Para kayong Bon. Alam mo talaga kung Ayaw paano. niya. Ha? Ayaw niya na umawak. Sige, mamaya kasi rin. Anak ko. Ayun o. Yun. Kasi rin, bilis. Huwag ako ah. Okay. Okay. Saan pa, boy? Sige, lapit. Lapit. Kapwat balatong. Sugar na kung wag. Sige, lapit pa, lapit. Lapit pa. Oo, lapit. Bali, truck. Sige, sige, lapit. Hindi patakot siya. Kaya, Pugi. Bruno. Ayan, lalaki, hunter. Ter. Ayan, lapit. Ayaw mo lumapit, boy. Lapit. Bon, itulak mo nga lang yung puwet niya. Pag sumampa. Ayan, bilis ka pa. Ayaw nyo. Kayo nga mamat kayong kilala na yung hunter. Ayaw nyo. Itulak. Ayan nyo. Hindi na. Bon, tara na. Bon! Ang babae. Nagwelo lang. Babae din po yun. Lalaki. Lalaki, kaya lang nung bata. Akala na yung babae, kaya sugar. May nagkaya niya yan, din sa chow ko nasa likod. Nasa lisihan niya dito. Wala namang shooter, sila lang. Galing. Baba mo na po. Anak ka! Pabon, pa. Pagpapahingahin ko sa amin na yung chow ko eh. Kaya lang, wala. Yet, hindi na. Dalbon. Isa pa. Isa prank. Akin load. Alam na alam mo yung style ko Bon. Alright guys. Walang hindi tayo na shoot. Basta't may butas, i-shoot natin. Yung bading nga yun, yung shoot na shoot ko yan eh. Bading. Ulul. Sugar. Sugar ba? Lalaki siya. Nang pinapalitan na namin, ayaw na niya.